Shout out din natin ang mga kasamahan natin sa Mini Bikers Group Philippines Pangasinan Chapter. Buhay pa ba lahat? Saka MMAX United Club Philippines Pangasinan Chapter. Kumusta kayong lahat? So, ayan, Intayon! So ayan mga iga, susukitin natin ang boundary ng Pangasinan at saka Nueva Ecija para malaman natin kung makakapasok tayo bukas ng madaling araw. Dahil bibiyahe tayo ng field route ng DUPAX del Norte. Tignan natin. Dito pala tayo nang gagaling sa ating ulit. Bayang Sinyahan ni LAGALAG MOTO. Sige, samahan niyo ako sa ating biyahe mga igan. Turn right. Mayo uno pala ngayon. Imbis na nagre-relax tayo sa bahay o kaya sa kalsada, napunta. Ayun, may checkpoint na dun. Hindi pa tayo nakakalabas ng bayan ng Asinggan. Bali, Sabado pala ngayon mga igan, Mayo 1. Labor Day. Pupunta sana tayo ng ilog, kaso lang wag na. Ngayon tiyak maraming nasa ilog at saka dagat mga igan. Pero tayo tumingin natin yung kalsada, ang ano natin. Ayun at samahan niyo ako bumiyahe.
magandang dilag. Line B. Kakarga muna tayo ng gasolina, mga ikan. Para sure. Dito tayo sa Line B. Ten na lang. 10. Kaya na ba? 0, 0. Andito na tayo sa may Santa Maria to San Quintin Road. Paalala mga igan, ugaliin magsuot ng helmet at sumakay ng motor. Malayo o malapit, magsuot pa rin para sa ating seguridad mga igan. Malaking tulong po yan. Woohoo! I love Kabuluan, Santa Maria. Kapag bumigay at hindi pa kabisado ang lugar, huwag po masyadong magmabilis. Makakarating din kayo sa inyong pupuntahan. Mag-live nga tayo sa Facebook. So, turn left to Sunflower.
Not. Tanghaling tapat. Nagra-ride. Kalimutan ko pa naman nagdala ng tubig. Pupuntahan lang natin yung boundary. Diyan natin kasi sinabi ng kachat ko na taga Nueva Ecija, humigpit daw. Diyan natin. Dumami daw ang tubig sa Nueva Ecija at saka VIZCAYA. Kaya mas maganda na yung sigurado. Ako na nagsakripisyong pumunta para sa ating mga kasama. Alaman nila. Hindi na mag-aksaya ng oras. Kasi madaling araw kami aalis mamaya. Alauna sigurado may gising na sa amin. May nagluluto na ng baon. So, yung iba excited. Kasi last Sunday, umikot tayo ng Nueva Ecija. Okay naman, wala namang checkpoint. Hindi sila nagsisita sa mga checkpoint. Medyo malayo-layo din yung lutaw. Galing sa amin. Abutin din siguro ng 45 minutes. Pag takbo mo, i-20 lang. Una natin yung 95. Apa ba? Dumadami na naman ang checkpoint. Dati wala yun. Ngayon meron na naman.
Ayun, bundok na. Yan na yung Nueva VIZCAYA. Ayan o. Nueva VIZCAYA na yan. Nueva Ecija yung iba pala. VIZCAYA doon sa kabila. Pero yung daan paikot kaya malayo. Kung dire-diretso lang sana, malapit. Kung open na sana yung maliko, iyasantapi na tayo. Baka mabawasan ng isang oras mahigit yung biyahe pag papuntang galing galing Pangasinan to DUPAX at siyang maliko. Babawasan ng isang oras mahigit siguro. Pero hindi, sarado pa yata ang maliko kaya ang daan natin San Jose. Dadaan pa tayo ng Nueva Ecija. Kung maliko sana, Pangasinan to VIZCAYA kaagad, kaso sarado pa yata. Kaya dadaanan pa natin ang isang probinsya. Pangasinan, Nueva Ecija, then Nueva VIZCAYA. Bali, ang biyahe pala dun nasa 4 na oras mahigit na sabi ni Google. Kaya ito, magandang loob na tayong pumunta muna para malaman natin ang totoo kung bawal ba o hindi. At least kung makapasok man tayo ng Nueva Ecija at hindi makapasok ng VIZCAYA, may option pa rin kasi marami namang magagandang lugar na pupuntahan sa Nueva Ecija. So, ito na tayo. Ito na yung highway ng Tanghaling to Umingan. Kaya yung tinatahak natin. Tanghaling to Umingan.
ano yan? Deep hole. Wala din nga. So, ito na nga yung boundaries ng Tanghaling at saka Humingan. Yan na yung ano. Yan na. Yung boundaries. So, Humingan na to. Nandito na tayo sa bayan. Pero ang susunod na bayan dito yung unang bayan ng Nueva Ecija, ang Lupaw. So ayan mga ikan, malapit na tayo sa bayan ng Humingan. Dating natin mismo sa bayan, kakaliwa tayo. Ito, dito na tayo sa bayan ng Humingan. Bali, kakaliwa tayo dito para punta tayo sa bayan ng Lupaw, Nueva Ecija. Yan, Humingan Public Market. Bali, pangatlong bayan na to mula sa amin. Ang nadaanan ay Santa Maria. Ala, grabe. Pit-pit yung nguso ng kotse. Ayun.
yung boundary, tatlo. Ayan oh, Uminggan 1843. Maligayang pagdating, Nueva, Ecija. Ayun. So ayan mga igan, dito na tayo sa may parte ng Tupaw. Wala pa namang checkpoint. Yan natin sa banda dyan. Ayun oh, may checkpoint dyan. Yan natin kung makakapasok tayo. Dahilan na lang natin na punta tayo kina LBL. Ayun. Ayan, San Roque Barangay. Ayun mga igan, open, walang problema. Ayos na ayos. May mga grupo ng riders tayong nadaanan mga igan. Ayan mga igan, walang problema. Andito na tayo sa may Lupaw. Wow, magandang dilag. Puso ko yung nabihag. I love Lupaw mga igan. So picture nga tayo para ayos. Dito tayo. Wow, Lupaw. Yun. Ayan mga igan, nandito na tayo sa Lupaw. Open naman. Wala namang problema. Camera. Dito tayo, dito.
Ayun. So, ayan mga igan. Okay, walang problema. Ayan o. Pamilihang bayan ng Lupao. Pasok mga igan. Mga GM, mga GL. Okay. Hindi naman maigpit. Walang bantay sa checkpoint. Yun tayo nagmerienda dati. Ano ito, Makate. So, pauwi na tayo mga igan. Tinignan lang natin kung open o hindi. Sure. Open naman. Walang nagbabantay sa boundary. Tignan natin ulit pag pauwi kung walang kita-kita. May parte ng Pangasinan. So, ayan mga igan, pauwi na tayo ng Asingan. Bali, open naman yung pagpasok ng Ecija. Wala namang problema. Open naman siya. Ito yung dito dati may checkpoint dati dito na namara sa amin. Napunta kami ng Pantabangan. Bali 5 months ago na yun. 5 months ago na ba yun o 6 months ago? Ayun mga ikan, okay naman, open. Ito yung unang bayan ng Ecija, Lupao. Hindi na tayo tumuloy ng San Jose kasi open naman dito. Sigurado, pasok na yun din. Bali ito. Napasok na tayo ng Pangasinan. May treatment pa dyan. Tignan natin kung anong gagawin nila. Kakarahin tayo o hindi. Ano nang dumaan tayo, may dalawang pulis na nandyan. Pero ngayon, wala sila. Ayan, open. Saka dun sa boundary ng boundary dun sa papuntang Nueva, Ecija. Ang ampalaya. Dahon ng ampalaya. So, ayan mga ikan. Open. Mga GM, lamanda na. Madaling araw. Welcome to VIZCAYA, bukas. Tayo dito. Pantayan tayo. Dadaan. Wala akong kilala na nakailog. Dito pala sa parking
Pangasinan, walang dagat dito. Yung pupuntahan mo lang dito, mga ito, ganun. Swimming pool, ilog, lawa. Eastern Pangasinan, doon, nandun yung dagat. Igan. Dito, wala kang pakikitang dagat dito. Puro bukunin. Sakahan. Saka medyo bundok-bundok. Ayan o. Ayan. Mga bulubundukin. Dito sa kapila. Mainit, palay, kulay. Naku, akala ko na ibon ko yung cellphone. Ang init, dami nga mga nagbabike. Mga karamihan pa naman, mga kapataan yung nandun. Kada practice na nila yun. Ito pa lang pandemya na to, na COVID, ang daming pinirwisong tao. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi buong mundo. Sana mawala na para mabalik na tayo sa normal. Dami ng kawawa. Daming nawalan ng trabaho. Walang income. Yung iba, ewan ko kung ano lang pinabubuhay. Hindi tayo, may sideline din, konti-konti. Kahit pa paano nakakaraos. I think that I am moving on cause I do feel less broken. I need Dito na tayo ulit sa bayan ng Mindan. Dahil sinit lang talaga natin yung boundary. Wala namang mga checkpoint. So, open mga kaigan para bukas. Ayan mga ikan, nakarating na tayo ulit dito sa ano, bayan ng Mindan. Pauwi na tayo. Magandang dilag. Daming magaganda dito. Daming gan. Ayun pa isa. Gamit pala natin nag-survey kung si Maxi. Go! Ayan mga ikan, yung bulibundukin ng Maliko. Ayan. Kung dyan sana dadaan, papuntang VIZCAYA, mas malapit. Kaso, sarado ang Maliko. Kaya tayo pwedeng dumaan doon. Ibundukin yun ng San Nicolas.
Manipula, Pangasinan. Sana all, may OBR. Haha, ito na naman tayo. Naku, ano yung helmet mo, pang bisikleta. Delikado. Ayan oh. Ang bike yung helmet natin. Ayan, mga higan. Woohoo! Ito ang matindi. Walang helmet. Delikado. Hindi natin ang disgrasya. Wow! Ang gaganda ng mga motor nyo mga idol. BMW. Mga rider. Tatlo pa pala sila. Ito, malapit na naman tayo sa pinagpapahingaan natin. Pahinga muna tayo kasi mainit. Pahinga muna tayo dito sa may silong ng mangga na paborito natin pagpahingahan. Ayun, ito. Pahinga muna tayo. Mainit. Bali mga 150 meters na lang. Ano na? Pang-tintin na. Init. Kaya tayo na muna. Ayan mga ikan. Tuloy na natin ang buhay. Nakapagpahinga na tayo ng konti. Tayo manan! Gawitin! Ito pala yung boundary ng Umingan. Ayan. Pupunta sana tayo sa paanan ng Maliko. Ako lang mainit. Yun, may malaking butas.
Sana maging okay na ang lahat para maging okay na rin ang mga tao. Makapamuhay na ng normal. So, andito na tayo ulit sa bayan ng Tanghaling. Hindi na tayo iikot ng Natividad, Panikulak at Tayog. Ikutan pa sana natin kaso mainit na. Anong oras na? Pabalik na tayo. Bali, ilang kilometro na ba? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is 25 my own silhouette. kilometers na ang Getting stronger, natakbo natin simula sa Lupaw hanggang dito sa Pangasinan, bayan mismo. Pauwi pa tayo ng Asingan, madadagdagan pa yan. Pala yung papuntang Sunflower Farm dito sa may Izcayya, ayun, Pangasinan. Hindi na tayo dumaan. Ito, mainit. Sirado mainit dun. Maganda sana kung makadaan tayo. Ako, mainit na. Para makita nyo sana yung Sunflower Farm ng Tayog na pinagmamalaki. Maganda po doon kung balak nyo kung bumisita eh. Bisita lang kayo dito sa Tayog. May naman, may mga sign naman na nakalagay na to Sunflower Farm. Bawat bayan ay nakalagay. Tinuturo niya yung way kung saan nyo makikita dito sa Eastern Pangasinan. May tarpaulin na nakalagay sa mga poste. Dami talagang mga driver na hindi marunong mag-placer. Naka-placer man pero hindi ko sa kaliwa. Yung placer niya nasa kanan. Kaya okay mag-ingat. Paging mabilis ang mata, kamay, paa.
para makaiwas sa disgrasya. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Nalagpasan na natin yung bayan ng Santa Maria. Bali, dito na naman tayo sa may mahabang tulay.
Napuntahan na natin yung I don't wanna miss a sinurti beat. natin na kalsada. And Saan yun? we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun Ito na, rays. ay na may mahabang tulay. We'll go And Ramos through the Sr. wastelands, through the highways. Narciso Ramos Sr. Bridge. May habang kulang-kulang na 3 kilometro. Ayan mga ikan, kita nyo yung lawak ng ilog na yan. Wala nga lang tubig. Pero pag panahon ng tag-ulan yan, nako, nakabukin yan. Ayan o, daming mga naliligo sa baba o. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to Halos lahat thousands. And we'll grow punta ng ilog. Ayan o, sila o, sa baba. fueled by them to see the Mga bata, yan yung mga horizon, anak nyo yan, mga turn us to thousands. nanay at tatay. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Yan din pala yung pinaglalaroan ng mga biker We'll go sa baba. through the wastelands, Trail biking. and Yan ang helmet. Problema lang, may dalang bata nasa gitna. Nasa 3 years old o 4 years old pa lang siguro yun. Bawal pa rin yun, pero alam nyo naman ang mga Pinoy, hindi mo maisuro kung nada. Lalo dito yung Ilocano, napadak. Nasa office niya. Ano na? Pinatakbo natin. Saan ako bibili? Asan na si ganda dito? Wala na. Andito na tayo sa bayan ng Asinggan, parte na to. Ayan, kita nyo yung mga nasa gilid, mga nagtitinda yan ng mga mais, duka. Ayan, dami. Duka, pati, mais. Duka na may sili. Ayan, ang lalakas, ang dadami. Saka may ano pala dito mga igan sa bayan namin. May dairy farm. Dapat ng kalaw. Ano dito, mga ng gatas ng kalabaw. May kooperatiba dito. Wow. Ayan mga igan, oh. Yung dairy box. Bali yan yung ginagawa, pero may produkto na. One. So ayan mga igan, dito ko na tatapusin sana ang ating video. Open naman, okay, yung nasorti na ating boundary. Makakapasok tayo ng Nueva Ecija. Yung sa VIZCAYA lang, ang Nueva VIZCAYA lang hindi natin napuntahan. So bahala na si Batman bukas. So mga igan, dito na lang.
Kita-kita na lang tayo ulit sa susunod kong video. Huwag kayong magsawa sa panonood. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.